Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Emmanuel O. Alejandre. Ito po ang aking daily devotion para sa ngayong August 11, 2024. And for today will be our last day for our weekly theme of Anatomy of Sin and Temptations, no? And our specific topic for today is expose or be exposed. And makikita po natin ito sa 2 Samuel chapter 11 verses 2 to 3. Itong verse na ito ay tungkol kay David at ang kanyang isa sa mga pinakakilalang kasalanan niya bilang isang hari ng Israel, no? One evening, David got up from his bed and walked around on the roof of the palace. From the roof, he saw a woman bathing. The woman was very beautiful, and David sent someone to find out about her. The man said, "She is Bathsheba, the daughter of Eliam and the wife of Uriah the Hittite." Sa Tagalog, isang hapon, pagkagising ni David, umakyat siya sa bubungan ng palasyo at naglakad-lakad. Mula roon, may natanaw siyang isang babaeng naliligo. Napakaganda ng babae. Ipinagtanong niya kung sino iyon. Sinabi sa kanya na iyo'y si Bathsheba, anak ni Eliam at asawa ni Urias na isang Heteo. So, to make things clear, ito po mga kapanahunan nito is yung mga panahong nagkakaroon na naman ng gera-gera, no? Na kung saan napagdesisyonan ni David na hindi na muna siya sasama sa gerang iyon at magpapakaliwaliw na lang muna sa kanyang palasyo. And may nakita siyang isang babaeng kanyang natipuhan. Ngunit yung babaeng iyon ay taken na. And he discovered that that person was married to one of his soldiers, si Urias, no? So, he was overcome with temptation. Gumawa ng maraming paraan si David upang makapiling niya yung babaeng iyon, si Bathsheba, no? Pinag-utos niya na matulog kasama niya yung babaeng iyon at trinay niya pang i-cover up yung mga kasalanan niya by making Urias go home and spend time with Bathsheba para ipalabas niya na yung anak or yung pagbubuntis ni Bathsheba ay dahil kay Urias at hindi kay David. Ngunit hindi gumana yung plano ni David, ano, dahil hindi nagpalinlang si Urias at ginamit niya yung utak niya, hindi niya ginalaw si Bathsheba. So therefore, na-expose na si David talaga ang salarin sa pagkabuntis ni Bathsheba. So ang ginawa niya is pinalusob niya ulit si Urias sa gera. And in that way, nagkaroon ng panganib yung buhay ni Urias dahil pinag-utos ni David sa kanyang makawal na pabayaan si Urias pagdating ng panahon na siya'y sumugod upang mahipaglaban, no? So, ang kalaunan, ang naging resulta is namatay si Urias and talagang nabalot na ng kasalanan si David, no? So, marami po tayong matututunan sa unfortunate circumstance ni David. Unang-una, idleness leads to evil. Kapag daw po wala tayong masyadong ginagawa, nagpapariwara tayo or we're wasting our time on trivial matters na hindi naman nakakapag-glorify sa Panginoon. Oftentimes, ang pumapasok sa utak natin is yung kasalanan. Kumbaga, we end up regretting our choices. And dahil yun sa kung ano-anong pumapasok sa isipan natin. It's like, for example, rather than studying or doing something productive, you end up playing games or watching shows that take up so much of your time, no? Of your everyday activities. Therefore, nakakaisip ka pa ng kung ano-ano pwede mo pang gawin na hindi makabuluhan. And that often leads to being complacent and not being able to continuously improve as a person and as a believer of God, no? Nawawalan tayo ng oras sa ating Panginoon dahil mas inuuna natin yung mga hindi makabuluhang bagay. Yung mga bagay na nakakasayang sa oras natin. And we do that because of boredom, because we were idle, no? Kumbaga, naghahanap tayo ng mga maaari nating gawin na hindi natin na-realize na pwede naman pala nating gamitin yung oras natin upang ikabuti ng ating pananampalataya sa Panginoon. Pangalawa, sin gives birth to more sin. Gaya nga ng sitwasyon ni David, yung unang kasalanan niya, which is pahikipag in, uh, pahikipag
pagtalik sa isang babae na hindi naman niya pinangasawa, tinanay niya pang i-cover up yung kanyang kasalanan sa pamamagitan ng isa pang kasalanan ng pagsisinungaling, ng pag-uutos sa ibang tao to do his dirty work, no? And it's just so sad to see kasi kahit sa ngayon, ngayong panahon, no, in modern times, it's still relevant na sin gives birth to more sin. Most of the time kapag nagsisinungaling tayo, para maging mas believable pa yung kasinungalingan natin, is pinapatungan pa natin ng kung ano-ano pang iba pang hindi totoong bagay. Minsan nga, gumagawa pa tayo ng masama para lang hindi tayo ma-expose, no? Hindi malaman ng ibang tao at ng mga taong malapit sa atin yung mga mali nating ginagawa. And it just ends up becoming worse and worse and worse. Kasi nga, we choose to cover up sin with more sin. And it just becomes this endless cycle na tunay ngang nakakapagpalayo sa atin sa Panginoon. And the third lesson for this verse is God likes exposing, no? Gusto po ng Panginoon na nabubunyag yung mga ginagawa natin. Now, it doesn't necessarily mean na gusto niyang mapahiya tayo. No. It just means that we are responsible for our actions. And it's our choice kung gusto ba nating gumawa ng masama or ng mabuti. Kasi it doesn't specify naman na God likes exposing bad things. No. God likes to expose people's actions. And kung yung actions mo is puro kabutihan, lahat ng actions mo ay nag-glorify sa Panginoon, He will also expose that. And when that gets exposed, ma-glorify mo yung pangalan niya. Pero, once you choose to do sin, no? Once you choose to fail and to be consumed by temptation, and na-expose ka ng Panginoon, yung malalaman ng tao is yung kabahuan mo. 'Di ba? Pero kung sa una pa lang, ang mga pinakita mo is kabutihan, yung i-expose niya is yung kabutihan mo. It just goes to show that we should be responsible for our actions. Dahil lahat po yan, aware si God, no? Lahat po ng decision natin, lahat po ng mga ginagawa natin sa ating pang-araw-araw na buhay, alam ng ating Panginoon. So, naturally, the smart thing to do is to choose to do good rather than do evil. Rather than sin, we should just embrace our belief of God, and ang gawin lang po natin is yung mga bagay na nakaka-glorify sa Kanya. So, paano nga ba natin to makakamit, no? Unang-una, let's be busy doing good. Let's occupy our time and our effort into doing something productive, into doing something beneficial, not only to us, but to others. That may be communicating with God, having alone time with Him. That may be sharing gospel with other people, no? Or that may be helping someone else that is in need. Marami tayong pwedeng gawin na kung saan we are doing good. So why should we waste time on pointless things when we can put our effort and our limited amount of time into something that glorifies God? Pangalawa, let's not be a hypocrite. Talagang tayong mga tao, meron tayong tendency na punahin yung pagkakamali at kakulangan ng ibang tao, pero hindi natin kayang gawin yan sa sarili natin. For example, I'm also guilty of this, no? I admit that. May mga times na galit ako sa isang tao dahil sa kasalanan ginawa niya, pero I fail to realize that sometimes ginagawa ko rin yung mga ganun eh. Nagagalit ako sa mga taong palasigaw. Pero there are times that I wasn't able to control myself and my emotions, and I end up raising my voice to other people. And that makes me a hypocrite. And I'm trying my best to improve that part of me, no? And other more parts of me that need improvement. What I'm saying is, realize your own mistakes. And realize that other people's mistakes are sometimes done by you as well. Kumbaga nagkakasala ka rin. Huwag mong kakalimutan yon.
Anong karapatan mo mangkutsa ng ibang tao kung yung ginagawa nilang action na kinukutsa mo is ginagawa mo rin? That's such counter that is such a counterproductive move, no? Imbis na lumago tayo at lumago yung mga taong nakapaligid sa atin, we just end up judging them and not helping them to change, no? And that's not a life worth living. And lastly, expose or be exposed. Ikaw na mismo sa sarili mo yung gumawa ng paraan upang ma-shed into light yung mga kasalanan at kakulangan mo. And when that happens, do action in order to lessen those sins, no? Kumbaga, wag mong itago yung mga kasalanan mo. Kasi, yes, lahat tayo may kasalanan. Pero, the difference that we have with each other is the way we respond. Yung ibang mga tao, kino-cover up pa nila yung kasalanan nila gamit yung ibang kasalanan. Don't be like that. Ang gawin mo, repent. Alamin mo yung mga pagkukulang mo. Alamin mo yung ginawa mong mali. Expose yourself. Ipaalam mo rin sa ibang tao, lalo na yung mga taong naapektuhan dun sa mali mong ginawa. And change. For the better. And in that way, you will glorify God. Kasi, nakikita ng ibang tao na God has changed you. God has polished you. God has taught you to be a better person. Yun lamang po ang aking daily devotion para sa ngayong August 11. Maraming salamat po sa pakikinig. Pagpalain po tayong lahat and let us all give glory to God.